Saan nagipangaw ko mo din? Dagan ang lamigas na ato yung lamigas dire. O, bitaw akong gananaw, kay para mo hawa sila, ba di mo anhanin mo kay, di ko gusto nga pahipon ka. Ano bitaw? Tama kay, ay pangulmigas kay nakapahit pa ni mo. Kuya, buat ko pahit mo. Bahala na sila eh. Sana na, siya, sana, para dili na makuha ni mo hangkiin. Ano bitaw? Kaya to, kasi unoy ba? Itong crispy sa itong grupo ba? Kaya? Kita ka ito niya? Kakita mo lang. Hindi kita kita nga. Atong mga amigo. Ano eh? Sumay. Sige mo, pangistot na ako diri. Nararay ka sa luyo, wala siya kabantay nga, nararay ka diha. Ang sabi Oo, natin paita. nakapulilo. Kumo kay ito ba, di na ako makita. Sorry lang kayo mo. Ayun. Dayan-dayan. Dili. Ang yung color sa imo. Kamu na rin, bahala mo na. Ay, na lang kaya pinapin. Kanang green ba? Green. Kaya na mo. Pilon mo nung kuwan. May tawanan lang kumulingkod, lapitan nila, maligukit on. Ha? Igit-igit. Igit ko no. Maligpis pag indag ko. Kapoy. Ay, sige mo, manood ng kape. Nga. Ay, na ko tagdalo, kamura luwada. Mura mag-istorya. Kuha naman, load na dayon ka na. Wala Kamu kami gali. kabantay ni mo. Kasakay ka rin mo sa motor. Kahapon ha? Tanawa ka. Natumba ra mga kong sama kamu bakray kini mo mga motor. Apit mo tumba ba? Ay. Boss, Sama na siya. imo hatong ko dito, puso saging. Ano? May pagpusa. Sa pinakita nito, murag naungunggoy, pero murag kawatan. Kataya ko. Mura kawatan? Mura lang kawatan. Nagunggoy kan burkot. Oh. Tarong di. Imo hama ka dito yuta. Tama. Ako tong yuta. Usa kay nga niya na iturok ang saging nabungag kwan. Puso. Bakit anak ko gikat-kat niya? Tarong Ano kay? di. Ato ako na to. Mura naman ka to siya kawatan. Amura mo kagunggoy ko. Basta katulog na. Kaya. Na ambot ko sa gidami. Tinuod ka nga na kawatan. Oh, kay ang pikas daw niya di na ko mainhan. Ang pikas po niyang naong ilhan ako pero di kay pamilyar. Ah, basig duplikara to. Oh, mao na kuyawan ko dito kay ang imong puso ra ba kay mas dako para mas punuan saging. Nya sayang kayo kuhaon to. Tarong mo ba sig? May pasaging Klaro ka mo na na. may Di pusa. ato ano lang ito ay si dahag tapi. Ako pa nimo ko kato. Makalong kay to. Tanawa to, tao ba to unggoy ba? Ato na lang to siya. Tanawa Boss na ba? kay na. Sayang kay Ay, boss. paretok na ako mo. Kaluwaran ako, apas tayo, kaluwaran ako. Saan na eh? Huy! Saan na? Hoy! Nang imong, ano nga? Ako na, tanong yung kuha ng saging niya. What? What ka dyan? Ay, yung katutuwa ta? What you can say? You can see. You know, this is a street. Before the street is beside. The Ay, street. sig bisay na. Oh. Ay, naglap dira. What? Ay, naglap dira. Ay, sig bisay. You know, street. 10 meters before the street is public place. You know. Nag-English pa ka. Huy! Ay, naglap dira. Gina. What? Ako na tanong. What you kasi Say what to you? I don't know what you I don't are know. to about this. Mao nung kawatan na in English ka. Ay, naglap dira ha. Kaya ako na tanong. What? What pa I ka? don't know. I Ka. mean, I you mean- want to say English speaking. Asos! This is my plan. This is This is my plan. your plant is there. This is my planting. Ang mo kang kawatan na ka. Planting. Oh. Nya. Planting. You know. Planting. This is a street beside here. This is Ay, this is street dia kay ikag yung may street ron. 10 meters below the saging is here. This is here. Why No. this is here? This is my planting. No, I don't care about that. This is my place. This is my banana. This banana. Going out there No, no. because my planting. I can say yes. I can see. You live here. You live Live. here. I don't live here.